So record lang namin. Wag na mo. Sagana na kami muitan eh.
Baliktad. Gana beses din. One three. 1-3. Alp Sports Shopee. Kailan yung max tension? 35. 35. 1-3 yan yan. Pero yung man totoong 35 yun. Mga 30 ang mo. Gawin nga rin. Orderan kayo. Ay, po rin. Alin ang grade 9 ko kanya? Pag-3 ni Japan. Kakanya ng oras pa. Ako pa din ko na yun. Okay. Mataman smart ka. Jenny. Meron drop ko naman na. Ay, ko. Daram-daram na ba? Grabe ang pangalan. Pagkay na. Ay, pagkay ka. Ay, kasi trio yan mo kasi ito. Trio yan mo. Ang Victor Kai. Victor Ryuga 1. Ay, Ryuga 2. Yung Ryuga 1 mo. Ay, Ryuga 2. Ito pala. Magkay ka. Ano yan? Ryuga 1 yun. Ganyan max tension. 31.